Health. Kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang Philhealth. Okay, sige, sandali po tabi mga tugang. Belta na kita sa programa ngunyan kan PhilHealth Region 5. Sagkod kitang alas 10:30 kada Martes po yan tabi. Atod sa indok kan PhilHealth Region 5 basin kan radyo DZGB. Usapang PhilHealth. Magantabay po kamo ta. Dakol kitang maisya na mga informasyones na dapat niya itong maintindihan lalong-lalo na po na mga miyembro sa mga miyembros kan PhilHealth. This time, magandang umaga sa ating mga kasama dyan sa PhilHealth. Si Madam Leri Ilagan and si Madam Geraldine Naron. Ma'am Leri, ganda umaga. Si Pio po. Welcome uli sa programa. Ma'am Leri muna. Ma'am Leri, good morning. Sir Pio, magandang umaga po sa iyo at sa ating po mga taga-subaybay ng programang Usapang Philhealth. Kasama ko po ngayong araw si Ms. Gigi Naron para pag-usapan po ulit ang mga napapanahong topics about Philhealth. Yes po, good morning Sir Pio, Ma'am Leri, and sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang Philhealth sa DZGB. Good morning po. Sana po tumutok kayo para mas marami po kayong matutunan tungkol sa inyong mga benepisyo sa PhilHealth. Yeah, pwede silang mag-text sa aking number and i-forward natin yan within the program kung ating makayanan pa sa oras 0961-759-0888 sa Smart and sa Globe 0926-0156-020. Sa amin naman online sa DZGB News Online, pwede dyan sa chat box or sa messenger account ko, Pio Fernandez. Ma'am Leri and Ma'am G, di ba nung nakaraan na pag-usapan natin yung universal healthcare and before yung universal healthcare, meron tayong PhilHealth law. Di ba meron diyang mga iba-ibang klasifikasyon or category sa PhilHealth law bago pa yung UHC? As starters, paki-explain po muna ano yung mga category yun po. Before tayo, sir, nag-adopt ng Universal Healthcare Law, ang PhilHealth po ay may 6 na membership category. Una po dito ang formal economy, kung saan po ang mga empleyado o mga nagmamay-ari ng mga negosyo, mga kasambahay at family drivers ay naka-group po sa category na ito. Ang next naman po na category natin ay ang informal economy. Kilala din ito, Sir Pio, bilang voluntary or individually paying. Kabilang po dito ang ating mga OFWs, self-earning individuals, naturalized or dual citizens, at mga dayuhan po na naninirahan sa Pilipinas. Ang pangatlong category po natin, Sir Pio, ay ang indigent member, o ito po yung mga mahihirap na pamilyang napili po ng Department of Social Work gamit po ang NHTSPR or listahanan. Ibig sabihin po, galing po sa DSWT yung listahan at pinapasok po natin sa ating database bilang mga indigent member. Ang next naman po na category natin, ang pang-apat po ay ang sponsored member, kung saan po sila po ay mga membro na ang contribution ay sagot ng isang sponsored na individual, pwede po itong sa kanilang local na government or LGU or isa pong government agency or pwede din po itong isang pribadong agency or individual. Pumasok tayo ngayon doon, Sir Pio, sa mga lifetime members natin at ating mga senior citizens. Pag sinabi po natin na sa dalawang category na to, sir, pareho sila 60 years old. Pero ang pagkakaiba po sa lifetime members, ito po ay mga miyembro natin na nakapaghulog po ng hindi bababa sa 120 months na contribution sa PhilHealth. Samantalang ang senior citizens naman po, ay sa ibatas ayon po ito doon sa ating Republic Act 10645 o mas kilala po siya sa pangalan na Expanded Senior Citizen Act, kung saan po kapag ikaw po ay 60 years old na pero hindi ka nakabuo ng yung 120 months na contribution, papasok pa po dito sa category dito na senior citizen. So yung dalawang category na yun, sir, wala ka na pong babayaran sa PhilHealth. Kumbaga, sir, yung mga times po na medyo tumataas ng ating maintenance sa mga gamot, ay nandyan na po ang PhilHealth para totally po tumulong sa ating mga members.
members. Pagpasok po kasi ng Universal Healthcare Law, pinasimple na lang po natin ito at ginawa na lang natin, sir, na dalawa po ang category. At itong dalawang category po na ito ay ang pag-uusapan natin ngayong araw. Yeah, opo, ano. So that's the general categories noon before the advent ng universal healthcare. Now, ngayon nasa universal healthcare na tayo. Ano ba ang siste? Nadagdagan ba to o ano, may bago bang klasifikasyon? Yes po. So kung dati po anim sila, pinasimplify na lang po natin into 2. So yung dalawa po yun ay yung tinatawag natin na direct at indirect contributors. Although yung mga na-mention po ni Ms. Leri kanina na mga categories, yung dati natin ginagamit bago ang ma-implement ang UHC, magiging na lang silang subcategories. Pero ang ginawa po ng PhilHealth at yung mga mababatas natin na gumawa ng UHC law, group na lang po sila into 2. So ano yung 2? Yung direct at indirect contributors. Under direct contributors, ito po yung mga may kakayanang magbayad ng kanilang contribution. Ang indirect contributors naman po, sila yung mga ipinagbabayad ng ating government or subsidized ng government ang kanilang contribution based po sa mga naunang batas. Ang mga dati na pong member ng PhilHealth, active man or hindi, ay nananatiling member pa din po. Ang mga hindi po member ay itinuturi po natin kabilang na sa programa dahil sa UHC law kung saan lahat po ng Pilipino ay automatic members na. Ayun, opo. So, kung palain mga may direct at indirect contributors na lang. Member, dalawa na lang, direct and indirect. Yung mga direct, yung mga may kakayanan, kagaya ninyo, kayang-kaya. Yes. Kontribusyon sa PhilHealth. Sa amin, mga membro ng... Hindi naman sa kaya, sir. Mandatory kinakaltasan. Sa amin na membro ng WWW, doon kami sa indirect. Sino ba yung mga indirect? Sino ba yung mga indirect na yun? I-refresh nga natin, sir, yung ibig sabihin ng WWW, sir. Wala. Sino ba yung andun sa indirect? Sino ba yung mga andun? Yan, sir. Sabi nga po ni Gigi kanina, sir, yung anim natin, ni-regroup lang naman po siya. So, yun sa direct contributor, sir, ang nakapaloob po doon ay yung mga members natin na may kakayanang magbayad sa kanilang contribution. Ang una po dito, sir, yung example natin is mga empleyado sa private at government sector, mga opisina po, na may employer-employee relationship dahil nakamandato po sa batas na dapat po ay kinakaltasan ng PhilHealth contribution. Ang iba pa pong pwedeng pumasok dito ay iba pang manggagawa na walang formal na agreement o walang employer o employer relationship, ngunit po may capacity sila na magbayad ng sariling contribution kaya ng ating mga self-earning individuals at professionals. Ibig sabihin, sir, may business po ako, tapos po ay pwede ko pong may sweldo po ako na may earnings po ako yun, na pwedeng pagkunan ng computation ng aking contribution. Kasama din po dito, sir, sa direct contributors ang ating mga overseas Filipino workers na ayon po sa Republic Act 10022 or ang Migrant Workers Act. Ito po, kasama din dito ang mga sea-based Filipino workers or seafarers at land-based overseas Filipino workers. Meron din po tayo, sir, na kasama din dito ang ating mga Filipino na naninirahan abroad, ang mga Filipino po na may dual citizenship, kasama din, sir, ang mga kasambahay na under Republic Act 10361 or the Domestic Workers Act. Ang mga kasambahay po na sumasweldo na mas mababa sa 5,000 pesos ay sasagutin ng employer ang buong contribution. Then, kasama din po dito ang ating mga lifetime members. Although hindi na natin sila kailangan pagbayarin, sir, kapag nakumpleto na nila yung kanilang contribution matapos po silang mag-retire, kino-consider natin sila, sir, kasi before po sila nag-retire, nagko-contribute pa din po sila. And of course, sir, kasama po ang lahat ng mga Pilipino na may edad na 21 pataas na may kakayanang magbayad ng contribution. Yan, so those are the direct contributors. Sa mga indirect naman po, Ma'am Gigi or Ma'am Leri, go ahead po.
Yes po. So sa indirect naman po, like I said earlier, sila po yung sinasubsidize ng government when it comes to their premium contribution. Ano po? So lahat po na hindi kabilang sa direct contributors ay kabilang naman sa indirect contributors. Kasama po ang mga dating ibinabayad ng government based po sa mga naunang laws natin. So sino-sino sila? Una, yung mga kasama po sa ating NHTS or listahanan. Ito po ay ina-identify ng DSWD every year. Ipinapasa sa PhilHealth yung lista ng ating mga Filipinos na kasama sa listahanan at ina-update po namin dito sa PhilHealth ang aming database para mag-reflect na sila po ay indirect members. Ano po? Ang susunod naman po, yung mga 4Ps natin. Ano po? So, yung mga 4Ps natin, considered silang indirect. So, kung may mga nakikinig po sa atin ng mga 4Ps dyan, kailangan nyo lang, basta kayo po ay 4Ps, automatic po, wala na dapat kayong babayaran. Kailangan lang nyo po i-update at ipaalam sa PhilHealth na kayo po ay isang 4Ps member. Sino po ba ang indirect members pa natin? Yung mga senior citizens. Ito po ay based sa RA 10615 na Expanded Senior Citizen Act, kung saan lahat ng senior citizens po ay covered na ng PhilHealth na walang babayaran. Kasama din po dito, base sa RA 1075, persons with disabilities. Although ito po, mas technical po ito, hindi lahat po ng PWD automatically covered ng PhilHealth. Meron pa rin po itong database na dadaan po sa DSWD para ma-identify yung PWDs na talaga pong hindi walang kakayanan mag-earn at magbayad ng premium contribution. Pag-uusapan po natin yan sa mga susunod na pagkakataon. Ano po? So aside from that, indirect contributors, kasama din po lahat ng Pilipino na may edad 21 years old pataas na walang kakayahang magbayad ng contribution. Recently din po, sinama din ang mga sangguniang kabataan officials dahil din po ito sa RA 742, pero nabalitaan po namin na ito ay subject din po sa availability ng funds ng SK. Ano po, kasi sila po ang magsasubsidize ng budget for the premium contribution ng ating SK officials. So, kapag ano naman po, na previously, ang ating mga walang kakayahan magbayad na nairehistro sa PhilHealth through point of service, ito po yung mga napunta sa hospital dahil may karamdaman, may sakit, kailangan ma-confine, pero walang PhilHealth membership, i-register sa hospital mismo dahil wala silang kakayanan magbayad, ang tawag po natin dun ay point of service. So yung mga na-register na po dati noon sa POS, tuloy-tuloy po sila na magiging indirect contributors o walang babayaran. Kasama din po dito ang mga dating sponsored members ng mga local government units as long as i-continue po ng LG using sponsorship sa kanila at lahat po nang wala pa sa database na PhilHealth na walang kakayahang magbayad ng premium contribution. So, yung mga na-mention ko po, dahil indirect members po sila at wala silang kakayahang magbayad, isa-subsidize po ng government, whether it be DSWD or kung saan man po, ang kanilang premium contribution at wala na po sila ang kailangang bayaran pa sa PhilHealth. Oo, ma'am, di ba may mga principal member ang PhilHealth? Yung principal, wala problema yon, manginginabang sila. Pero doon sa mga principal member, sino po ba ang pwede pang manginabang ng PhilHealth? Yan ang kagandahan, sir. Ilagay natin, sir, isang halimbawa. Halimbawa po, Sir Pio, ikaw po ay ang ating principal member. Pero kapag na-declare mo po itong mga personalities na ito, ibig sabihin po, makakapag-avail din po sila ng programa ng PhilHealth na hindi po nagkakaroon ng separate na payment ng contribution. Kumbaga, sir, ikaw yung nagbabayad, sa'yo lang po binabawas yung contribution, pero lahat po, sir, na nakadeclare as dependents ay makakapag-avail. Sino-sino po ito? Una na po dito, sir, ang legal na asawa na hindi pa po miyembro ng PhilHealth. Ibig sabihin, sir, ng legal na asawa, of course po, kailangan natin ng legal papers na makakapag-support. Diyan, ano po ba ito? Ang ating marriage contract. Kasama din po sa legal na asawa as dependent ang ating mga anak na hindi pa po kasal at wala pang trabaho na 20 years old pababa. Kabilang dito, sir, ang mga legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted at stepchildren. As din sunod din po sa Republic Act 10165 of the Foster Care Act of 2012, kasama na din po sa mga pwedeng i-declare na dependents ang ating foster children.
Of course, sir, kapag ating po mga magulang na 60 years old pataas na hindi pa miyembro, kahit po meron na tayo na senior citizen at saka na pwede pong igamit sa kanila. Kasi may mga instances kasi, sir, na hindi na physically capable pa na mag-asikaso ang ating mga parents, nag-provide po ng another option ng PhilHealth. Kasi in case man po hindi sila makapag-enroll doon sa senior citizen na category natin, pwede din pong i-declare as dependent. Ma'am, ako halimbawa, meron ng dating miyembro, kailangan pa bang magparehistro ulit? Okay. So kung kayo po ay dati ng member, siguro naging concern po ng mga members natin to kasi ay dati akong formal, ngayon direct na ako. Kailangan ko ba magparehistro? Kailangan ko ba mag-change category or whatever? Ang mga nakarehistrong member po sa PhilHealth ay hindi na kailangan magparehistro muli. Pero kung may kailangan pong i-update, for example, magdadagdag po tayo ng dependents, or magpapaayos po tayo ng maling data, kunyari wrong spelling, o kaya mali yung birthday. Or naman po meron tayong pagbabago sa ating civil status from single to married or from married to separated. Or kung ano man pong pagbabago sa ating member data, kailangan lang natin po mag-update ng ating records sa alinmang PhilHealth office. Yun. So, ito pong yung automatikong membro ng PhilHealth ang gabos na Pilipino, pwede na ba kitang doon sa Universal Healthcare, sabi lahat na membro. Kung automatiko ng membro lahat, kailangan pa bang magbayad ng kontribusyon? Ang katotohanan po nito, sir, is hindi pa, parang ang sistema po ng PhilHealth is separated din po sa systems ng other government agencies. So right now, sir, para maging miyembro po ng PhilHealth, kailangan nila, sir, na submit po ng requirements pa din. Yeah. Kumbaga, sir, pwede, classified po tayo doon sa pwede na tayong maging member, pero without submission po of the required documents, hindi din po mailalagay sa ating database. Opo. So, hindi po porket according to law, automatic member, wala na tayong gagawin. Kung kayo po ay hindi pa PhilHealth member, magpa-register po sa pinakamalapit na PhilHealth office. And regarding sa tanong niyo po, kung kailangan pa hindi na kailangan magbayad ng contribution, again, as I mentioned po kanina, ang mga direct contributors ay dapat pa din po patuloy na magbayad para manatiling aktibo ang kanilang PhilHealth coverage at para magamit po nila ang kanilang benefits sa galing kailangan po nila mag-avail ng mga packages na ito sa mga accredited hospitals. Yun, so napakadali po, membro ka, sige magbayad ka ng kontribusyon. Kung hindi ka pa membro, punta ka sa PhilHealth, mag-prepare ng mga documents na hingin, magparehistro. Yun lang yun. Yes. Ikalawa po, so paano ba ang na-mention niyo yung PIN baga, di ba may PIN ang PhilHealth? O ano po yun? Kindly expound po. Okay, sir. Ang PIN, sir, ito po yung number mo bilang membro ng PhilHealth. Ang ibig niyan sabihin po ay PhilHealth Identification Number. Ito po ay proof, sir, na ikaw po ay registered na sa PhilHealth database. At ito na, sir, ang iyong magiging permanent number, lifetime na po itong number na to. So, ibig sabihin, sir, kapag na-generatean ka ng isang number, kahit pa, sir, yung category mo ay, for example, self-employed, and bigla, sir, na-hire ka sa isang corporation, or nagkaroon ka ng permanenteng trabaho, ang mangyayari lang, sir, is same na PIN pa din po ang i-assign sa'yo, different category lang po, sir, from self-employed to employed. So, bagamat, sir, sabi ng batas, sir, hindi kailangan ng PhilHealth ID, sir, para sa pag-avail ng benefits sa PhilHealth. Pinapayo pa rin naman namin, sir, na mag-update po tayo at magparehistro ng lahat na para makabilang po tayo sa database ng PhilHealth. May mga tanong tayo dito. Ito po, PIN, yung mga dependents po natin, sir, for example, yung anak mo ay i-register mo, na-assign na din po sila ng PIN. And by the time na yung anak mo, for example, nag-21 years old na at nagtrabaho, yung dependent PIN niya, magiging member PIN na, pero parehong numero pa din. Yeah. Kasi ngayon, nag-i-establish na tayo ng database para sa lahat ng Pilipino in anticipation sa bagong programa ng PhilHealth na tinatawag natin na konsulta, kung saan lahat po tayo may PhilHealth Identification Number para lahat po tayo makapag-avail ng PhilHealth benefits, mapa-member man o dependent. May mga tanong tayo dito. Sir Pio, pakitanong po sa PHIC kung kailan ba ma-release ang claims ng mga dialysis patients from last year's treatments. May circular na kasi si GM Geran
February 16 pa, allowing extension from 90 to 144 days dialysis treatments. Mahigit 3 buwan na kaming naghihintay ng claims namin. Thanks. Question po yan, ma'am. Question answer portion na tayo. Go ahead po. So actually po, meron na po talaga kaming mga naiprosesong claims for refund ng dialysis. Ano po, pasensya na po kung medyo matagal po. Pero actually, meron po kasing may mga instances na merong mga inconsistencies, siguro mga kulang na documents or information. Kaya ito po ay kailangang areglohin. Ano po? So kung kayo po ay wala pang natatanggap, pwede po kayong mag-email sa aming claims section or benefit administration section para i-follow up yung status ng claims ninyo. Ano po? Kasi kami dito at our current time, hindi po namin ito process at hindi namin hawak yung mga documents, pero we would suggest na i-contact niyo po ang aming benefit administration section para po sa nagtanong, makinig po, ito po ang email address nila, baka pwede po kayong mag-contact. It's claims, C-L-A-I-M-S, claims.pro5, claims period pro5 at philhealth.gov.ph. Huwag pong kalimutan, ilagay yung buong detalye. Ano po yung pangalan ninyo, kung ano po yung nasubmit yung mga dokumento, yung period of sessions ninyo, para mahanap din po nila sa database nila at mabigyan kayo ng update ng status ng claim ninyo. Yan, opo. 2 minutes, ma'am, 2 minutes. Meron pa tayo ditong 4 na question, pero I can only accommodate 1, 2 minutes na lang tayo. Ano po? Good AM po. Ask ko lang po kung member pa din ako, kasi dati po akong member for 18 years. Ngayon po, na-stop na kasi na-stroke po ako. Member pa din po ba ako kahit naputol ang kontribusyon? Ang pagiging member naman po, sir, sa PhilHealth ay for life na ito, sir. Once naka-establish ka na, sir, sa amin ng PhilHealth Identification Number, ay classified ka na, sir, na member. Ang tinatanong po yata ni sir is kung makakapag-avail po siya despite na meron na gap. Following yung Universal Healthcare Law po, sir, depende po yun sa category niya. Kung siya po ay indirect or direct. So sa case niya, wala na siyang trabaho ngayon, sir, magpo-fall na po siya doon sa ating indirect category. Kung may capacity po si sir to pay, obligado po siya na mag-remit sa atin ng kanyang contribution. Pero kung wala, sir, pwede po siya makipag-ugnayan sa for sponsorship para din po doon sa ating listahanan. Pwede siyang masama doon, sir, para po makapag-avail ng mga benefits. Pero kung ang tinatanong niya po ay member pa din siya ng PhilHealth, yes po, member pa din po si sir ng PhilHealth. Ma'am, ipasok ko lang ito sa follow-up dun sa question yung nauna kanina. Sana po magbigay ng timeline. Mahirap maghintay ng napakatagal. Nag-email na ako diyan, di naman sinabi ang timeline. Hirap mag-follow up sa PhilHealth. Ma'am, go ahead po. Kung sinong sasagot. I would like to apologize po, sir, for the inconveniences. But in reality po kasi, sir, ang pinaprovide, let me just give, sir, an overview kung bakit ganun, sir, ang nangyari. Ang reality, sir, 90 days lang po talaga ang binibigay natin sa ating mga dialysis patients. Pero in consideration po ng ating pinagdadaanan sa COVID, nagkaroon po ng nagkaroon ng immediate extension ng ating opisina na 144 days. So right now po, nasa stage tayo ng transition stage pa. So we would like to seek everyone's support din po and understanding because ang PhilHealth po ay isa sa mga organization na we try to listen po to our members kung ano po ang dapat pa namin na pwedeng i-improve sa aming sistema. Pero unfortunately po, we are also limited pagdating doon sa implementation because we have to follow certain protocols like dapat po meron ng mga circulars na nailabas bago namin siya may full implementation. So right now po, ma'am, ang advice ko po is you can reach out na din po kahit doon sa ating public affairs unit para po mai-address natin, ma'am, personally po ang inyong concern. We would like to help you po, ma'am. So kindly reach out to the public affairs unit na lang po na Facebook page po. Opo, parting message, Ma'am Leri and Ma'am Gigi. Go ahead po.
Yes, thank you so much po, Sir Pio. Another fruitful week po tayo this week. We hope po that everyone is safe po and sana po ay hindi tayo kainin ng fear of COVID. Nandito pa din po ang Team PhilHealth Regional Office 5 para magbigay po sa inyo ng suporta at tulong sa abot po na aming makakaya. Nais po namin siguraduhin sa ating mga mamamayang Pilipino na patuloy pong tinutupad ng PhilHealth ang at ihikain po at intensyon ng bayanihan Heal as One Law at nakatuon po ang Team PhilHealth Region 5 sa patuloy na pagserbisyo at pagbigay po ng dekalidad na serbisyo sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si Sir Henry B. Almanon, nandito po ang Team PhilHealth Bicol para patuloy na magbigay ng tapat na serbisyo po. Yes po, bukas din po ang PhilHealth Regional Office at ang aming mga local health insurance offices sa lahat ng probinsya ng Bicol Region, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para naman po sa mga katanungan, Sir Pio, sa ating mga listeners na hindi nasagot ang mga questions, kung meron pa po kayong mga gustong itanong, pwede lang po itipadala sa aming Facebook page. Hanapin po kami sa Facebook, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region. Ulitin ko po sa Facebook, ang pangalan po namin, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Thank you so much po yan mga tugang ang Usapang PhilHealth. Till next sa Webes. Salamat asin Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office number 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa